Ayan, good morning. Mayroon tayo ditong Mirage. Ang problema nito is biglang nag-hard starting. Tapos pinipilit siya. Nagkakaroon siya ng active naman, pero ayun, parang gusto niya umandar. Tapos pag umaandar siya, parang nakakaiba yung sound sa loob ng makina. Kaya titingnan muna natin kasi baka mamaya lunod na rin itong spark plug. Dahil mukhang ilang araw nang sinusubukan nilang pinapa-start. Ito, tatanggalin muna natin yung spark plug para makita natin kung dito siya tumama. Kasi pag mga ganitong Mirage, minsan pag hindi ka nakakapagpalit din ng spark plug dito, o di kaya ilang araw na hindi ginalaw, nalulunod siya, lalo na kung taglamig. Ay mga boss, tinanggal natin yung spark plug. Yung spark plug niya talagang maitim na, pero hindi naman siya ganun kaluma. Ayan. Sa ano lang to, ito yung cause ng matagal na nilang ina-start na hindi natuloy. Halos tatlo. Ayan na. Itim na itim. Yan, papalitan muna natin yung spark plug. Titingnan natin kung gumanda yung andar at mawala yung palya. Kasi malahaba-habang trouble to. Ito yung bagong spark plug, kakabit natin. Yan, napakalinis niyan. Para lang natin makombine kung after natin na ma-start is magiging carbon uli o magiging itim. Ayun na, nakabit na natin, start natin. Ito na. Napapureno. Start. Nako, mandar na. Ayan. Ayun, nagnormal siya. Ayan, sa madaling sabi, ang nangyayari lang dyan, napundi yung spark plug, kaya hindi siya matuloy. Ayan, ganun na siya kadali. Tingnan natin. Ayan, normal na yung andar niya. Start na siya. Ayan o. Okay. Active po lahat. Tsaka mausok yung kanina unang under, mausok. Kasi nagkaroon ng problema doon sa gasolina, doon sa piston. Panay andar, hindi natuloy. Ay, naging problema niya. Okay, mandar na siya. Papainitin muna natin mga, tapos papatayin natin. Pagkapatay natin, susubukan natin. Kasi yung may-ari din dito, pinatingnan nila, ang sabi is fuel pump ang naging problema, hindi natuloy. Pero itong sasakyan ito, nakakadalawang na ako nito, nakakadalawang rescue na. Ang naging problema talaga yung spark plug. Pag once na hindi siya napapalitan ng mas maaga, yun, nagluluko siya. Para bang pag umandar, nangangamalya, tas pag inaapakan mo ang accelerator, namamatay. Ayan. Okay naman siya. Tas ngayon, gagawin natin is papatayin. Para kahit pa paano, matisting natin kung anong nangyari. Okay? Revolution muna. Normal siya eh. Patay. Yan. Ngayon, dahil nakapatay siya, start natin. Ayan. Normal na siya, bumalik siya sa dati. Sa madaling sabi, spark plug lang ang naging problema niya. Naging pulbos. Yan lang, simple. Ito lang naging problema niya. Pero mas maganda kung talagang original talaga. Kasi ang original ito napakamahal. Pero ito dapat tumatakbo lang ng 20,000 km to. 20 to 30,000 km.
pwede na kayo magpalit. Okay, Mirage G4. Hindi pala, hatchback. Ayan, after road test, ayan, inikot na rin ng mga halos 20 minutes. Tapos naka-aircon. Napakalamig ng aircon. Titingnan natin kung may pagbabago. Patay muna tayo aircon. Tapos patay makina. Ngayon titingnan natin kung normal yung starting niya. Ayan, start. Okay. Dali na, ibig sabihin doon lang. Kaya yung may mga Mirage dyan, kung hindi nyo ginagamit sa loob ng 1 linggo, 4 na araw, halos ang bisis mo lang na papa-start at ganun ang nangyari, yun lang boss, pwedeng spark plug lang. Alright, okay na.